Kaibigan, huwag mong kalimutan mag-subscribe sa aming channel at huwag din kalimutan i-click ang notification bell at subscribe button. Subscribe na! Ang kapalaran, napaka mapagbiro. Maraming bagay tayong matututunan kapag nagmahal tayo. Mga bagay na dapat isa puso mo. Mga bagay na kahit magbago man ang pag-ikot ng mundo, kumpara sa iyo ay ibibigay sa iyo dahil ito ang guhit ng kapalaran mo. Ang buhay pala natin dito sa mundo, parang gulong. Minsan nasa taas, minsan naman nasa ibaba. At sa bawat paglalakbay natin, sa bawat paghahanap ng sagot sa tanong, sa bandang dulo ay matatagpuan mo ang sagot sa lahat. Ang mga dahilan kung bakit kailangan pansamantala magkalayo. Ang mga dahilan kung bakit muling pinagtagpo. At ang pagpapatawad na hindi natin kailangang ipagdamot sa mga taong bahagi na ng mga buhay natin. Mga taong nasa paligid mo, mga taong tunay na nagmamahal sa'yo. Masaya ako na okay na ang lahat para sa amin ni RJ. Kung masaya kami noon, mas magiging masaya kami ngayon. Nasira na nga yung kama sa sobrang saya eh. At eto, wala talaga akong maisip kung sino ba ang pakakasalan ni Elijah. Bakit biglaan naman ata? Kung sa bagay, gusto pa rin talaga sa panahon ngayon yung mga ipinagkakasundo. Ay naku, kawawa naman si Elijah. Pinagkasundo na lang yata sa kung kanino. At yung best friend ko na yun, ayaw man lang sumagot sa tawag at text ko. Wala tuloy akong makuna ng sagot kung sino ang pakakasalan niya. Yung papa niya kasi yung nagbalita sa akin. Eh, ayaw ko naman na mangulit sa papa niya. Kaya eto, pupunta na lang kami. Bahala na kung sino man yun. Kaya eto, dahil mabilis lang talagang lumipas ang mga araw, eto, paglabas namin ng Friday ng hapon, diretso uwi sa bahay ni Joel, tapos nag-empake lang kami at nagpahatid na kami sa paliparan patungo sa Maynila. Sayang talaga, kasi wala yung Tito Jerby ni Russell. Gusto sana naming isama kaso hindi pa din daw nakaka-uwi. Napapasarap daw sa bakasyon. Sana all nakakabakasyon. At eto, mabilis lang talaga yung naging biyahe. Maghahating gabi na nung makarating kami sa Maynila. Tapos, diretso na kaming apat sa kondo ko. At dahil pagod kami, eto, pagkarating namin, kumain lang kami. Tapos, diretso pahinga na. Kaso si RJ, nagdilig muna bago natulog. Eh di naman ako nanlaban. Nakatulog din talaga ako pagkatapos. Good morning. Salitang gumising sa akin. Pagmulat ko ng mga mata ko, nagulat ako kay RJ. Kasi naman, may nakatutok. Nako. Mas masaya talaga ang second chance. Mas nanlalaban. Isang umagang maganda na naman ang gising ko. At dahil mamayang hapon pa yung kasal ni Elijah, eto. Pagkagising namin, nagpunta muna kami sa clinic. Siyempre, magpapapogi kaming lahat. Para pagpunta sa kasal eh, ayos na ayos talaga. Natatakot nga itong mga kasama ko. Baka daw magbagong itsura nila sa gagawin sa kanila.
mga hindi sanay. Eh ako, lagi ako nasa ganitong lugar para maalagaan ang mukha ko. Siyempre, bawal maging haggard. Baka kasi sa iba tumingin si RJ. Pero alam ko naman na hindi yan titingin sa iba. May tiwala ako kay RJ eh. At eto, pagkabalik namin sa condo, nag-lunch lang muna kami. Tapos, nihanda na namin yung mga isusuot namin. At dahil excited ako, eto, nagsusukat na ako sa harapan ng salamin. Uy, Albi, parang ikaw yung ikakasal ah. Uwi ka ni RJ na nakahiga sa kama. Siyempre, best friend ko yung si Elijah. Kaya excited ako. Wika ako naman. Tapos eto, bumangon si RJ mula sa pagkakahiga. Tapos lumapit siya sa akin. Habang ako naman eh, nakaharap sa salamin. Tapos eto, niyakap niya ako. At may paghalik pa sa pisingi ko. Oh, bakit naglalambing ka nung gusto mo? Wika ako. Wala. Puro kiba naglalambing, may gusto agad. Siyempre, mahal kita. Kaya dapat akin ka lang ha. Uwi ka ni RJ. Tapos, lumuhod siya bigla at may dinukot siya sa bulsa niya. Isang maliit na kahon. Hindi ako sigurado kung ano ang laman. Pero si RJ, lumuluha siya. Habang hawak ang kahon. Albi, sorry ah kung iniwan kita noon. Sorry, sana napatawad mo na ako. At sana tanggapin mo to. Kasi kahit pinagdayo tayo, mahal na mahal pa rin kita. Ayoko nang malayo pa muli sa tabi mo. Wika ni RJ. At pagkabukas niya ng kahon, walang kahit anong makapagpapaliwanag kung gaano kasaya sa isang singsing na nasa loob ng kahon. Kinuha ni RJ ang singsing, tapos hinawakan niya yung kamay ko. At syempre, di na ako nakapagsalita. Di ko kasi inaasahan yung ganito. Basta, sobrang saya ko. Tapos ito, hinila ko ni RJ sa kama. Mukhang magkakadigmaan. RJ, teka lang. Mamaya na, baka malate tayo sa kasal. Wika ako. Oo nga pala. Sorry na, nakakagigil ka kasi Albi. Wika ni RJ. Kaya ito, bumangon muna kami. Mamaya na itutuloy ang laban. Kasi kailangan na magbihis at baka maliit kami sa kasal ni Elijah. Nang makapagbihis kami, okay na din sila Joel at Russell. Bihis na din sila. Kaya naman, eto na. Sumugod na kami sa kasal ni Elijah. At sa misteryosong pakakasalan niya na hanggang ngayon eh, di namin kilala. Doon kami patungo sa malaking bahay ng papa ni Elijah dito sa Maynila. Doon daw kasi sa bakura nila ang kasal. Simple lang daw, biglaan kasi. Kaya ito, nung makarating kami, aba, parang konti lang ang bisita. Pero okay na yun, ang mahalaga eh may bisita. Kaso, hindi ko pa nakikita si Elijah. Baka nasa loob ng bahay. Hihintayin ko na lang at ito, naupo na kami. Sakto lang kasi yung dating namin. Mukhang kami ang mga abay. Ang popogi kasi namin eh. At eto na, sa pagsisimula ng seremonyas, sobrang simple lang talaga. May mabagal na musika tapos lumabas na sa bahay si Elijah. Tapos sabay silang naglalakad ang papa niya. Siyempre, nagpalakpakan kami. Kaso, nung makita kami ni Elijah, parang nagulat siya. Hindi niya ata alam na dadating kami.
Gulat na gulat eh. At ayun, diretso na siya doon sa maliit na altar. At paglabas ng mapapangasawa niya, nalaki talaga yung mga mata namin sa aming nakita. At eto, kami ang mas nagulat. Kasi naman, si Tito Jerby. Parang di kami makapaniwala. Kasi paglabas ng Tito Jerby, ngiting-ngiti siya. Sobrang saya niya. At nung makita niya kami, aba, kumawi pa sa amin. Grabe naman. Bakit parang ang bilis? Ano nangyari? Bakit nauna pa siyang ikasal? Pero ganun talaga. May nauuna, may nauhuli. Mamaya na kami magtatanong. Medyo nakakagulat lang talaga. At ito, sa mga mukha ni Elijah at Tito Jerby, mababatid mo na masaya sila. As in, masayang masaya. Albi, huwag kang mag-alala. Pagkatapos ng tulay, magpapakasal na din tayo. At sa tulay na yun natin gagawin ang kasal. Wika ni RJ. Mapapangiti ka na lang talaga kay RJ. Kaso ang tagal pa nun. Pero makakapaghintay naman ako. At eto, matapos ang kasal, kainan na. At nilapitan na namin ng bagong kasal. Elijah at Tito Jerby, congrats! Wika ko. Elijah, good luck! Wika ni Russell. Napatingin tuloy kami kay Russell. Uy, bakit good luck? Wika ko naman kay Russell. Ah, kasi hindi ka lang mapupunit. Kasi punit na punit. Wika ni Russell kaya ito, nagkatawanan tuloy kami. Kawawa naman si Elijah. Mararanasan na niya ang mapunitan ng sedula. Alam ko kasi yung pakiramdam nun eh. Sana alam nyo din. Oo siya, kumain na kayo ng madami ha. Alis na kami ni Elijah. Kasi maaga kaming magsisimula para makarami. Wika ni Tito Jerby. At si Elijah naman. Pabebe pa eh. Halatang gusto din naman. At ayun, iniwan na talaga nila kami. Nakakaingit talaga. Pero alam ko naman na darating ang araw na ikakasal din talaga ako. Tapos eto, habang masaya kami kumakain, bigla na lang tumayo si Joel tapos tumakbo siya. Nagtataka tuloy ako kung bakit. Tapos eto, tumayo din ako at napatakbo patungo sa pinuntahan ni Joel. Kasi naman, si Aling Yoli, nakita namin. Aba naman, ang mga batang ito ay kapopogi. Ang liit talaga ng mundo mga iho. Biruin nyo. Hindi ko alam na makikita ko kayo dito. Wika ni Aling Yoli. Aling Yoli, oo nga po. Ang liit talaga ng mundo. At saka, di ko nakakalimutan yung bilin nyo. Wika ni Joel. Tapos, nagulat ako nung biglang may dinukot si Joel sa bulsa niya. Isang eco bag na maliit. Napakaloko eh. Diyos ko kung bata ka, nakakatuwa ka talaga. Oh, ikaw naman Albi. Okay na ba kayo? Wika naman ni Aling Yoli. Na kahit matanda na, eh, chismosa pa din. Kaya ito, itinuro ko si RJ. Tapos pinakita ko yung singsing sa daliri ko. Kaya ayan, masaya na si Aling Yoli para sa akin.
at sa aming mga naging anak niya sa lumang dormitoryo. Nakakatuwa talaga. Osha, bumalik na kayo sa upuan nyo. Wika ni Aling Yoli. Nakakatuwa eh. At sa paglipas ng mga oras, ito, tapos na ang kasal. Nag-uuwian ang mga bisita. At si Aling Yoli, lumapit na sa amin, dala ang eco bag niya. Di pa din nagbabago. Mahilig pa din mag-take out. Mga bata, masaya ako na nahanap niyo na ang mga magpapasaya sa inyo. Totoo talaga ang hiwaga ng dormitoryo. Basta lagi niyong tatandaan. Mahalin mo ng walang alinlangan ang taong kayang bigyan ng kulay ang madilim mong mundo. At piliin mo ang taong alam ang tunay na nagpapasaya sa iyo. Sige na, alis na ako. Naghihintay na kasi si Carding at ang mga bagong alaga ko. Wika ni Aling Yoli. Sige po, Aling Yoli. Ikamusta nyo na lang po kami kay Carding. Wika ko. At ito, umalis na si Aling Yoli. Nakakatuwa eh. Naman, ang dami niyang bitbit pa uwi. At si Joel, matatawa ka. Kasi ayun, nagtungo dun sa lamesa. At inilagay sa eco bag niya yung ulo ng lechon. May pinagmanahan talaga. At ang kwento ng kislap ng mga alitap-tap ni Carding, susunod na. Alam ko na, namimiss niya si Carding. Matapos ang kasal, balik na sa trabaho. Masaya pala talaga kapag kasama mo yung taong mahal mo sa bawat oras at sandali. Di mo namamalayan na napakabilis ng paglipas ng mga oras. Kasi masaya ka. At tila ba, laging kulang ang oras sa bawat araw. At tulad ng pangako ni RJ, nang matapos ang tulay, eto. Pinakasalan niya ako sa mismong tulay. Pero simpleng kasal lang kasi naman, ikakasal din kami sa Amerika. At kahit ilang kasal pa yan, handa akong magpakasal sa taong alam kong mamahalin ako. At taong mahal ko. Ang taong pinili kong mahalin. Na taong pinili rin akong mahalin. Ang sarap magmahal. Ang sarap mangarap. At katulad ko, piliin nyo ang magpatawad. Piliin nyo maging masaya. Dahil kung tunay at wagas ang nararamdaman nyo sa isa't isa, walang kahit anong hadlang ang makakapigil sa inyo upang makamit ang mga pangarap nyong maging maligaya. Albi, next month, tara sa Italy. Doon naman tayo magpakasal. Wika ni RJ. Wala, pangatlong kasal na natin yun. Pero sige, papakasalan kita. Kahit sa Mars. Wika ako. Ay nako, paano ba yan? Happy ending ng lahat. Marahil dito na naman magwawakas ang kwentong ito. Pero huwag kayong mag-alala. May bagong magsisimula at magbibigay sa inyo na bagong inspirasyon. Mahal namin kayo. Paalam. Baka naman po, pangkape lang. Yan po yung Gcash ko. Salamat sa mababait na magbibigay. At dun sa mga walang pambigay, salamat sa suporta, sa pakikinig, sa mga kwento ko. Mahal ko kayo. Thank you so much. Big Boss.